Pinangunahan ni Dagupan City, Pangasinan Mayor Belen T. Fernandez ang groundbreaking ceremony kahapon ng itatayong Super Family Health Center. Ang proyekto ay nagkakahalaga ng 15 milyong piso. Layon nitong maghatid ng libreng serbisyo medikal sa mga Dagupenyo. To sustain the assistance we extend to the community and most especially to the underprivileged sector, which have limited to no means of providing for their medical necessities and emergencies. Makakakuha rin ng libreng gamot na kinakailangan ang mga residente. Mas mabilis at ligtas na responde sa sunog naman ang pangako ng DILG at BFP sa mga residente ng Asinggan, Pangasinan. Isa kasi ang bayan sa mga nabigyan ng bagong fire truck. Disiplina para mapanatili ang kalinisan at kaligtasan naman ang hatid ng bagong discipline zone ng Alaminos, Pangasinan. Sa loob nito'y may ilang patakaran na mahigpit na ipinatutupad. Yung discipline natin ay in-start pa lang namin sa within po natin from Bericiani Street namin, kung alam niyo po yung sa side po ng Nepomart hanggang sa dito po sa San Jose Drive, which is harap mismo po ng simbahan. Hanggang sa maging unti-unti, papaluwagin po natin hanggang sa mapalawak na po natin ang ating discipline zone sa buong Central District. Ang mga lalabag sa unang pagkakataon ay bibigyan muna ng warning habang pinag-aaralan pa ang ipapataw na multa sa mga susunod na lalabag. Malaking tulong daw ang discipline zone sa pag-usbong pa ng lungsod ng Alaminos, lalo na't isa ito sa mga pinakakilalang tourist destinations sa norte. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines.